Hello, what's up sa inyo? Ayun, mag-install tayo ngayon ng KESO Pulley ni JR Kambao. Babaklasin natin ngayon itong cover na to. So, tara simulan na natin. Itong KESO Pulley na to, nabili ko siya 3,000. So, may pagkamahalan talaga siya. Ito, sabi nila mahusay daw to. So, ito yung sinubukan ko. Mas mahal siya sa RS8 kasi yung RS8 2.8 lang. Ito, 3,000. Ayan. Tapos bumuli ko ng KESO na flyball, 9 grams. Ayan. Nakakabit na yung KESO na yun, yung straight 9 grams. Kaya ayun. Ito yung stock. Magmi-mix tayo ngayon. At yung stock na to nga pala, 13 grams. So, bali, yung kukuhanin natin ngayon 66 grams na flyball overall. So, nagpalit ako ng stock pipe na ito. Cover natin. So, ayun na yung crankcase. Ayan. So, 8mm ang socket para dito sa crankcase. Baklas na natin. Ayan o, all stock yan. Pero dito sa flyball. So yung flyball natin 9 grams straight. Nung naka-pipe tayo. So nag-stock pipe ako. So masyadong namagaan yung bola para sa stock pipe. Ayan. Papalit na tayo mix ng 9 tsaka 13.
So, ayun, naikabit na natin yung pulley. So, first time ko nagkabit ng pulley. Tinuruan ako ng daddy ko. So, ayun. So, ayun, naikabit na natin. So, kapaandarin natin. Ayan na siya. Naikabit na siya. So, dating pulley. Ayan, hindi na tayo magpapalit ng clutch spring tsaka center spring. Okay na yung stock. Stock na naman tayo. Ayun na po, i-ano na natin. Naikabit na natin. So, maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta dyan. Dahil ayun, 1K tayo. 1K subs. Tapos ayun, I hope na natulungan ko nga pala kayo dito sa video na to. Na-inform kayo. Ayun. Ayun lang po yung ginawa natin. Mix ng 9 grams and 13 grams. Tapos KESO Pulley. And that's it. Wala na akong pinalitan na iba. Stock muffler, stock lahat. Stock engine. Yan, tapos KESO air filter, yun lang. Wala na akong ibinago. So, update ko kayo next video. Ipakita ko sa inyo yung performance nito. So, that's for today's video and I hope nag-enjoy kayo. Next video.